Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita nagtutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa kat maibasa da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayan nga rod ti surat, idi kalman laeng ti pagkasalitaan ni Willie Papagayam, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tagas la mapilpilit nga magasarsarita ni Shirley iti cellphone. Abay nga staka, sweetheart. Kasi la kung ganat ka kang kanayon. Kakaiso na nga kahit ka makasalita tikas ting oras. Tuno ka ni bagam nga sigingkat ko, ananakit ko, ako. Handa ka di bang ko kang ka. Willie, diya kahit nagbaling ka bastos. Sana pa na bastos Ano nga matabagbagang mga kwa. Sorry, makaturo ka akon. 8:30 pa lang. Sa may Saturday intun bigat, awang klase tayo. Ano ka di problema, Shirley, sweetheart? Ada siguro. Diya ka di ba nga tulong? Mabaling kanti nga maminsan tanton, nagsalita, sangita, Willie? Sabi ko mawatan na. Sige, saan ka pilitin? Kanuan yaman data nga problema. Kad di mo ibaga kanya, alagi daw dawat ko lagi na sabi ko matamasulba ti problema. Problema yo. Ngayon na ibagam kanya, orekas kasano lang makatulong ka siguro. Shirley, laglagi pa yan, I love you so much. Awanin sa bali pa ng babae ti biyak ko sa kasikalang. Kaya ito makapagtulpos tayo. Madanda tagpatpatit trabaho. Gusto tumatin pa nagkalaysata. Hello? Hello, Shirley? Surun kon manong namin di nagkaya man dingdingin. Namaminsan manong nemi kat makasurong na ka makapungtot ka natin ng girlfriend ko. Amo na saan ko lang ipatpatig isina. Nagrigat nga spilingin. So pala tikastoy. Kinapudno na manong nemi kat ni Shirley iti may katlon nga babae ti biyag ko. Ada idin imuno na kat may kadwa nga nubiyak. Actually manong nemi, dito pala nga Shirley ti nanubiyak nga saan ko pa nga natagikwa. So nga katkatawa anak ni Paul. Saan ko kanong ibaga nga nubiyak ni Shirley, tadyak pa'y natagikwa. Tako na na. Ibinang nakano girlfriend di ba sa nga babae, no naramanan nan. Sa bali mo style na, sa bali kanya ko nakman. Nagring di cellphone ko, manong name ko naklano, balbalo, nag-call back ni Shirley ngam sa ang iso. Sino ito'y? Susan. Sino natin nga Susan? Sabi nakapunbok dito. Hello? Hello, Willie? Sino na to? Ni Susan. Nalipatan akon? Sigala din na mo kinti di mall? Buhan. Namamuyo ka ni Shirley. Nayabandak pa nagmerienda, nagbali na kachapir yun nyo. Ay, wen. Naitod mo kayong kanya kay diti, cellphone number mo. Naipunbook ko dito. Nuro-right nga dito tawag mo, di ka matumawag. Gusto ko sa akong titumawag. Tapi ngamin, pahinga timawag ka. Awang nga timawag bra eh. Kasi ka, anda mo obram? Awan? Busy ita ti cellphone mo. Nagsarita ka lang ni Shirley ti apagbiit. Your sweetheart? Kumusta kayo, Matt? O rin okay kayo? Saan nga rod? Diyak may spelling na tuma.
Meaning, saan ka naragsak yung kuwana? Lakas ta. Siya nga ta, nagsak ti girlfriend mo, baka naragsak ka kang kanayon. Yan tanya on ubram o matubrak, nasapa mo talang, apa nga saan nga kita? Nutoy. Inuti ka din na pindas sa papananti kas ting arabi. Iti video okay ba? O ha? Kahit ko tuminom with music. Ngan kahit kumatag kanta, panggitakan ka. Imbaga naman nung name iti pangkitakan ko na kada. Nanisto ako, nanisto ako, manong name iti nagrubas. Manong name napintas ni Susan. Kinapod no na, no, jakla kadwa idi ni Shirley, idi makita kisuna nga mamagam-amuk, aga-amu kami. Medyo na, nadalapos ko kami ni Suna manong, iso nga nagsuri ak. Madamay idi nga pilpili ka na kita'y arwaten. Kumangganat kami mat kaniya Shirley, ano, tatakam ka makamami. Ngayon nadalapos ko. Ngayon gapo oret na gumangganat kami, kapag na dungpar ko, nag-excuse nagamamu kami. Nagpintas manong nemi, at akalid na. Nagpintas manong nemi, tipingping na ko na. Dagiti bibig na. Kasi lang kumarkarit, dagiti mata na. Kanti po ti barukong na. Timawag. Ay, na kanyak ti cellphone na. Ita, tumawag. Nagkita kami manong. Umaya kon Susan. Ay, Willie. Mama, ikaw na ka man katurugan. Bigla lang nga remore ka ti salad mo, nakarubot ka pa na. Emergency ma. Emergency. At daawis ka niya. Sino? Ni Paul. Iti kasi yung oras. Bobing pa iti rabi ma. Awang klase ng bigat ma. Poor ha. Baka ka dumabarte ka mangyawit ta motor mo, kat madisgrasya ka. No ma, ang pagdanagan niyo. Adayot disgrasya ka niya. Nga magmotor ka. Iwan na, pagkalukanak ko mga rod, di umatit kanyak takot siya ni Papa. Sige nga, tagadanan ka. Sus, apo yata, biglalatan nga, makalagip ka rumuar. Nistorbo mo dyan nga mama. Naku, tinakam ko manon nemi, idipan panurnura kong tikalsada ng agturong iti imbaga ni Susan nga pagkitaan mi. Apo manong nemi na silawak at daisunan. Nakatakder nga po. Naka-short, naka-sleeveless, nagpaunayin manong, kasla ready for a fight. E din sardan ko ti motorsiklo manong nemi, inikat ko ti helmet ko at siyempre numalasin na. Hi Susan. How, Willie? Sumakaya kon? Sikat sumakay mo na siya. Loko ka kat sumakay ko numadamdama. Siyak pilat sumakay, sakot handak pa nakasakay. Sikat ag helmet. Tsaka nakitugot ti may isang helmet eh. Rabi imet. Ako nga tama tagtili oh. Kaya nakapudpudot ka na helmet. So ibitin mo lang tayong tamanubelan ta helmet. Tasangan nga helmet. Tamang ano, maitibabakbay ka na helmet mo. Sige sumakay nga raw din. Simakay manong na imisa inarakop ko nung. Agaya mo tibang luna mo. Pinataray ko manong name iti motorsiklo ko no. Susan! Oh! Anya nga tanong saan na mapapanan ti video okay bar? Anang okay bar? On! Pananda ka na, beach resort. Pakalat inumenta, gumatang tanto sa jay. O sige, nisok ko na. Sa bagay, naringgor ti video okay bar. Sa adot kadwa, makadisturbo da. So, yung talatang doon sa beach resort. Itigid di bye-bye. Si Kakensyak. Kinuadawang kadwa ta, sigurado nga adayot ayanda. Oh, manong nemi kan kanunungan aktipanawon nga talaga ko nang. Hindi makatanon kami ti kasit kan nga beach resort manong nemi. Yung parking ko ti motorsiklo. Napala ko ni manong nemi ti pagbayadan. Ading, may sa mga cottage. Bakande dyan, akin amyanan. One, sir. Mabalinti agorder. Ano kahit yung naman, sir? Ada red wine nyo? Ada. Kamti ay sa pulutan. Tilang pulutan mi, sir, kit sa charyas. Awan mani. Ada.
Manong name in the red wine nga takkel tinalak ko na more ng ina. Kaya, hindi nagkuyog kami nga papaniti cottage manong name in rakos na tita bagi itakyag na itiya baki nirakop na manong inakbaya ko na. Kas kam lalabersan manong. Di ba kadanon kami sa dyan, plastar kong ti mainom, ti baso, linoktak, panong nemi, ti red wine, tinaugak, ti doa nga baso, pinunok nga doa. Cheers, sweetheart. Ha? Sweetheart ko na? Apay madi? Ngawaga ka, sweetheart? Nakanagkayat mo, darling? Honey? Mahal? Dungo? Ono, babe? Dagan nga rin na ginawatan tan. Di mo pa inabagit I love you ka niya. Natskan ka di pa lang? Kahit ko mangin. Kahit ko nga, siyak. Asaan nga ni Shirley? Tape nga kahit mo siya ka. Kabot ada kanyang traksak mo. Adakan ka matraksak ko. Huh? Oh, sige. I love you. I love you to. Really? Kahit kalpasan deta, ano sumaro, no? Oh, di arokupan ka. Ano sumarno? Di anggot na giti lips mo. Nakapapaut manong nemi di pa nagkinag at mi. Kasi lama il-iliwan ni Suna kasmat iti pa nakail-iliw. Manong nemi agsagsagawis yu tirik na agas pa nagsagawis yu ti puloy nga mga pras kada giti burak nga daluyon. Oray lakamla masapsaprian iti ayan mi manong imsami nga intal-talet. Oray kam na nagpulpulikos manong nemi nakatakder nga agsisinipit nga glinlin na ilo nga agkinkin na gat. Ay nga manong nemi nga inikat ko. Inikat ko manong nemi ti abaga, ti sleeveless na nga duwa, kalbasan na kit bimaban manong nemi ti t-shirt ni sleeveless na sa kinikat manong nemi ti lakti bra na kit daytan natnagan na regregen impababak ti bibig ko ti tenged na Susan Di makadanon di kiti bibig ko manong nemi ti duwaman sanas na taore na laing kiyad ngayon sabat ti barokong na abag isumit manong nemi nga inamalak a kinagaten ti mais sa kadagiti mansanas no. Susan Willie nagimas dati Susan wen ulit-ulitam dyan mo na nga silabol tinagan ko isot ba gustong will ore na la itangad manong nemi iya ti ulon na kat siyempre adada abumaknang ti barukong wen manong nemi kaslaklag tartaraunen kadagiti barukong ti may nga ina kaslaklamay sa nga orbon nga kalding ore la ipulpuligos manong nemi nga mapaprasan mapaprisan maparparsyakan tubod dumawdawel nga daluyon ngagpasag iti kadaratan inoksob ko maten ti t-shirt ko manong nemi kalpasan na inikat kon ti short ko imbaba kon ti brief ko inikat ko maten ti short na manong nemi kaya na nakasaga ng alamisaan iti open shed inwalin ko dagiti arak kan baso ison manong nemi ti pinagidak nakaedda manong nemi apagpagiso ti bagina nga nakauyaoy ti saka na apagpagiso iti lamisaan kalpasan iti barokong na manong nemi na imimas nga pulutan da iti kunak ngamsal nga pulutan ta adagay magdardaroy nga gurureng ay gupek manong nemi nakadardaroyan manong kita na nga pengarod sinapsapakon ang pinamaga tapno di kasta kat marikna naman ang nemi iti sasarek ti dila will
Willie. Willie. Oh, wow. Madlaw ka nakasigurado manon nemi nga saan nga virgin gabutan nakaluklokoy nga sumrek ti dilak iti uneg ti kuweba. Sa nga balik ko naktap no sa anak ton nga marigatan. Pinagkutik-kutik manong nemi ti dilak iti uneg. Apo, adadan di ba nagasog ni Susan. Oh, Will. Kasla na rin bagbaga, Will, mo pa yung nalaing, Will. Oh, Will. Basta nga ron, tinaramid ko manong nemi. Tamaganasan na nga ron. Kahit kung anong nemi nga awan sa pulin na kanya, kahit kung ibaga na nga siyak ti kalalaingan, amok manong nemi adan sa baling imun una nga jaklaan mo numano, ken maikamanuang. Hindi tagumatan ba't tentiriknak manong nemi kalpasan iti well. Impangatok manin manong nemi da kitibibig ko ket di manon iti Susan. Imblastar ko ng imbag manong nemi ket iti mismo nga lamisaan nga nakauyaoy da kiti saka na. Ing kalawak manong nemi tinagbaitan dagiti saka na kalpasan na dito'y maten na nginsarek kon manong nemi tagruray kang rumong nusot nga gumanga natin nga kubra. Will. Naglaying ka, Will. Ni Will ko nga nalaing. Dain sagad-sagad ko manong nemi. Nginwatil-watil. Wen manong nemi. Gaboto talaga nga mayat tirik na minansok, pinaspasak. O sa taunay manong nemi taasog na orel agranitrit tilamisaan manong nemi. Saan mi nga pinanunot nga open dayan mi, saan mi nga pinanunot manong nemi nga da makabuya ka na kami, niya kumat bibiyang da. Huwan, di da kabat mabaling nga paritan, di damat ibagang, hoy! Adamat ko na. Padasin dat agoy, ito padasik mo mga ibaga. Urayin nga malpas kami sa kandog, hoy! Kunak, hoy! Kaslasanak pa ilang mamati manong nemi tapag darikmat. Kaslawang pa'y duwa. Nga oras manong. Kalapasan, ito banda na tipas 8 nga timawagak kini Shirley nga mapilipilit nga sumarsarita wano sumungsungbat kadagiti sa ludsud ko. Nakalpasan nga napudutin dilinyami kat bigla nga nagka-ring ti cellphone ko kat ni Susan. Jack ni namnama nga tawagan nak malagip ko laing edita. Ibaga na nga. Sana damagin no ana obrak, awang ko na ka. Sana agad ibaga kita kami. Kita manong name in alpasen to mono arikos. Nalamanakon nagitisu ni Susan. Ken hasta una ti panang will manong name. Bimangon suna manong name ket inala ng emplastar ti arak. Ken nagitibaso tinaugan na nagitibaso mi. Cheers! Okay. You're so good and great. Kung naktupay kami nga sa anak ng bidot nga nangawis kang kawil. Will? Will. Sakmet. Will kan sus. Ha? Maibos, maugudwamin manong naming dakkel. Na Carlo. Kapay na mo nagan na ito nga arap, basta Carlo Rossi. Mayat manintrik namin manong nemi. Kad kaputad da intugot ko, kanadamat intugot na nga tuwalya, na pangkamtiigi da baybay nga mismo, nag-uplag kami manong nemi. Kaniti mat mismo ayan taplag iti sirok dagiti narway narnuuyan nga bituen. Dito manen manong nemi nga naggabu-gabu kami kani Susan. Nasalangan nga sisyak tinangan nagwil-wil manong nemi pati isuna.
Insubo na maten manong naming in will. Kaya di nakadakdakil ko na nga orala naltutan. Manong name. While manong name nakaragragsak kami di nga rabi. Kaslajak ekspektaren nga di nga panagkita kin panagam-am mi. Ita manong name iti nga rabi. Namin adu kami nga nakatukno, namin adu mi nga natukno ti langit. Namin adu kami manong name nga naitayo. Namin adu kami manong name nga nakarik na tinesang sangayan aragsak. Kaya medyo rumabiin, nagtangatirabiin manong. Ana, nagawitan? Ag-overnightan. Di ba may hotel dito? Awan samat na close cottage dito. Sige, tagarat na check-in. Kaya makadigdigusan sa jayak to nagdigos. Ito nagtisilad ti may isang hotel manon nemi imo na nga nagdigos simrek ni Susan iti banyo. Amok idin manon nemi tega po na no apay nga di na in-recap. O re-recap na sigurado nga di na ilak. Sirkag kuman manon nemi dagring ti cellphone ko. Sino tumawag ti kasting oras? Alas agalaunan, ti parbangon. Idi kita ni Shirley? Ni Apay? Sinong bata ka? Kasla timag tagin tuturog. Wano timag iti nalukag titurog na. Hello? Shirley? Nalaing gamit na niya. Maarte. Kung nablano nalukag titurog mo. Nalagyan niya magbaga. Kaya mas ituro ko kaya nagring na cellphone ko dyan kamanin pasalan ka na. Dato nga min cellphone ko at damis mo ito asidag lapahag ko. Bisot nang idiswak. Ita nalpasan nga nagsalita. Oh. Di ka kanabay na turong? Kata problema mo talaga. Abay nakatawag ka, ha? Siya tinutayan mo. Siyak. Sa din ako mga pinusangan dito balay. Balay? Balayo? Uwan. Sa din ako pati naman ngayon ko. Style mong bulok. Hindi mo ba kayo, makadisturbo ka turog? Sige nga rin. Kahit madisturbo ti turog yun. Wano. Rumansayo iti dahit nga babae nga impan mo iti dahit nga beach resort. Amona. Saan ka nagulbot pa nalibatam ka din? Ngayon magkakidikin ka nga nakasinsin ko nga ganiti beach resort and hotel. Di mo siguro malasin. Kung saan nga siya tinagbayad, di pa nag-check-in nyo. Indawag na kanya. Kuna na, okay kasin. Arad to na, sweetheart mo. At babae kang check-in na, kuna na. Saan nga makapaglibak? Sino na ita? Sino? Kung pasensyahan, Shirley. Saanin. Tamagig lang na sino. Kansang ko nga sa pulang explanation mo. Siyat unay. Tanaduktalan. Kaya naduktalak ng dakos. Iti kinarukop mo. Tapno gubtendan ti amin. Tadikat may saka pa nga may inayon na problema. Hello? Shirley? Hello? Shirley? Hello?
Tawag ko mamanong naming pag-sumatan nga rumwar ni Susan itiya banyo. Sweetheart, di ka diagdius? Sika, your ure kay tay. Paludlodan ak kuma, pasabunan ak kumaking ka. Ngam di ka matnauray. Ada ka na salitan cellphone? Ada timawag? Kasi lang ko nag-ring cellphone mo itay. Sino timawag? Ni Shirley. Ti girlfriend mo. Apay. Ama muna gayon na dyan kahera. Kahera ito nga hotel. Kaya tawag na. Ala, booking ka na. Ano nga rin, anti magbaganan? Break na kami. Oh, hindi ko magpakadala ka, mga takmat. Tabay, iba't patig mo ka din ni Shirley, katsyak ngay. Naman minsan mo pala yung baga kanya tayo love you. Susan, iba't patig ko ni Shirley. Kaya siya, how about me? Agawin tan? Ano ang agawin? Dito ita. Kinituloy ta. Sa kabay nga maturog ta. Another round, sweetheart. Kinunahan naman ang naming at inikat nan, tinibalabal nga tuwalya at ibagina kat data. Nakitak manin tinakakarkarit nga mansanas idibarukong. Nakitak manin manunemi ti pintas, ti sukog ti pamagina. Nakitak manin manunemi ti narasa nga kalidaan nga kasla umis-isam nga agbisbisuot ti ruangan ti kuweba. Manunemi indurunak kat napaidaak kat gapoy ti dayta pa nakapaidak sinakayanak manunemi kat isunti ng romansa kanya. Susana. Oh, Willie. Agpat-pat nagtawili. Siyak ng itatimang romansa keng kawili. Ti barokong mo. Oh, Susana. Willie. Muha naman ti pamayan na. Anong nemi. Nakapaymayat mo. Iti panangkuhan ng ti barokong ko. Kalpasan na. Neta. Kat napasamak manin manong nemi. Kaslasang ko manong nemi nga maliklikan ti sulisog. Kasladyak pulos kayat nga adaywan kanisardeng manong nemi dararamidan mi kiniya Susan. Ngamit ipanunot ko manong nemi dadailan na ti konsentrasyon ko. Kapotas ni Shirley itipatpatek ko. Ni Susan manunemi dimteng nga bigla kabayatan nga kasapulanak ngam saan nga kayat nga asawan nga isuak ang kanayon. Pinagustuak manen manunemi laeng ni Susan iti may katlo akong daway kalpasan na. Nagrubuatan. Oh, apay. Gawitan. Tunpikaten. Manulangin nga oras, oh. Agbati ka no kayat mo. Ulitek, saan nga siya katipatpatik ko? No dikat ni Shirley. Oras saan nga maited? Di ba ited ko? Saan ka nga mamususan? Tilarnagan mo. Nagamam mo talang iti mall. Iti nadalapos ka. Bigla ka nga dimteng. Di ba nagkasapulak? Lalaki ak. Asin no ti saan nga mangayat? Imimbagam kanya ti I love you. Imbagak lang na dyan. Yung saan nga nagtawad iti kaon ka. Kaya't nakiding ay gawid manong nemi ni Susan ngam saan na kanigawid. Kaya't kaputa din kahit siguro tag may mesa. Kanawan to ti alis to apagluganan na yung tundong pikat. Nga panagawid na panag-check out na. Limubon matlayang kanyak manong nemi kat no sa dinot ng alak kang kuwana sa jay tinangibat ka. Salamat na lang Susan. Ngam saan nga maulit. Kaputa sa nga mabalingad. Agtan nagak lang tigas ka. Anyata mo, baka no, tilad na nga lalaki di tawagam kahit mo lang nga makudkod ti buto keng ka. Kasta manong name ito lang ilibilangak.
Kagunadan, apag kanito nga ragsak, makadadail no maminsan. Iti eskwela, iti ka bigatan, iti lunas, manunemi, dito'y kong inayayon ni Shirley. Shirley, please. Ika na kung matagundawan nga mag-explain kang ka. Diyan ka sa pulang ti pamalawag mo, nakmet. Ngayon kahit ko nagpalawag. Ika na kung matagundawan. Ito no, began period ta. Iti kantin, please. Napanugot ko metlayang manunemi, kitin lawlawag ko keng kuwan ti amin. Nakalalisto ka. Kasano no masigurom na dyan ang babae? Saan nga damin? Ipatpatek mo yung suna? No. Awan ti sa baling ipatpatek kung saan nga siya kasyan. Please. Saan ko doon ulitan pa eh? Ti gumamit sa baling babae. Siksikalaing. Okay. I will give you another chance. Ngayon na ulitam to pa eh. Diyan tungkat. Promise kan ka. Promise. Namin edo manong nemi nga nagbaling nga makulit iri ni Susan ngam idi ta talaga saan ko nga kaskason saan ko matang nga mauray di tawag na. Aging ka manong nemi nga nalpasan day tang school year kat nakapagrador kami nga padpada kaniya Shirley. Dito ko nga namuan manong nemi di family problem da. Napasamak manong nemi ti panagsina dagiti naganak ken kuana. Ni mamang na manong nemi ti simurutan na. Idinto tawan ti simurut iti amada. Idinto trimanong na manong nemi ket addamaten na pamilya na. Iso nga ni Shirley iti simurut iti inana. Adada nga napatpateg iti inana ngem ti amana. Sambat nga napektaran iti relasyon mi kapo iti dayta nga napasamak kapanagsina naganak ken kuana. Sabi ko ma, tasanto nga maitulad, ti pamilya mi, ti bangunan ta nga pamilya. Saan to ma, Willie? Ikarik kang ka, promise. Saan to nga maulit ti napasamak? Nagaroon na talaga agasawa tanton. Duwangan tawan nga nagtrabaho kami, manong nemi, adulatamat na sulsulisog, mabukayat na tibumalaet ng sangkunging kaskaso. Nagbalina na balag, kanyak tinaminsan nga panagbidot ko manong nemi, kata namatiak nga saan naktuning ikan iti another chance ni Shirley no kaspagalikan tagbidutak pa. Aging ka nagkalaysa kami kat nadan kami iti duwa nga anak. Ni mama ti kadanden nami manong nemi ket iso ti kang runan nga mga ayuan kada iti apuko na nga duwa nga anak mi kini Willie kabayatan ng tultuloy mi tinagtrabaho amang isagsagana iti naranya kamasakbayan da junior kastamatan kini Dayan. Dito nga ron manong nemi di pagkasalita, kagyawan naklauna iti anus mo nga nang ibasa. Kat sabay ko ma, taddamat ni batik nga adal, liwliwakan pagsalimingan ti biyag, kadag iti padak, nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program manong, and God bless. Toy nga ron agyaman nga pagaya mo, Willie. Thank you, Willie. Thank you pa nagsurat. Thank you mat kadagit tayo naruay nga nagbuya. Sumarsa